kung hindi ka pa nakakapag-ahit at hindi ka pa nakakapag-thread ng kilay mo ngayong quarantine season, I think this video is for you. Hey gorgeous! Welcome back to my channel. This is Sandra, and for today's video, I'll show you how I do my eyebrows in 2 ways. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe, hit the subscribe button below and click the notification bell para naman maging updated ka sa aking mga susunod na videos. So guys, stay tuned and enjoy watching! So simulan na natin ang ating first kilay at ang aking unang gagawin ay kilay on fleek. So sa kilay on fleek, mas sanay kasi akong gamitin yung eyebrow powder. And kasi kapag ka eyebrow pencil yung ginagamit ko, mas lalong kumakapal kasi yung dating ng kilay sa akin. And as you can see guys, disclaimer, hindi po pantay yung aking kilay. At gripan nyo dito sa aking left part, mas sabog siya at mas mataas siya compared dito sa aking right side, sa aking right eyebrows. So, simulan na natin. And for my eyebrows, ito yung gagamitin ko, yung BYS Eyebrow Powder. Gamit na gamit siya. As you can see, tingnan nyo naman. Gamit na gamit po siya. And I bought this sa Watsons for only 299 pesos. So guys, since black yung aking hair, ito yung gagamitin ko na shade. So, para bago tayo maglagay ng eyebrows, I need to comb my eyebrows. So, gumamit tayo ng ating spoolie para i-comb natin yung ating eyebrows. So, alam nyo guys, as I've said on my previous vlogs, kung hindi nyo pa napapanood yung aking first vlog, like ko siya dito. Ever since, before mag-start yung quarantine, hindi ko pa napapathread yung kilay ko. So, ayan, ganyan siya kakapal ngayon. And I think I'm loving it. Kasi, hindi ko na kailangan mag-kilay at all. So, yeah. After ko mag-comb ng aking kilay, I'll use this eyebrow powder. Pero syempre, ini-sprayan ko muna siya ng setting spray para mas makapit yung product. And then, so I'll use this shade. Lagi niyo uunahin guys yung dito sa end point ng inyong kilay. Besh. After nyo maglagay ng eyebrow powder or kahit eyebrow pencil sa inyong kilay, don't forget na i-comb ulit yung ating kilay.
Di ba ang kapal? So, hindi pa dito natatapos yan. Para mas malinis yung ating kilay, ang sikreto lang dyan ay concealer. Maghanap kayo ng angle brush para mas lagyan nyo ng mabuti ng concealer yung inyong kilay. Gagawin natin, i-outline natin yun sa ating kilay. So, dahil magtitipid tayo, dito na lang tayo kumuha ng concealer. So, ayan, tapos na natin i-blur out yung ating concealer. So, ang next naman natin gagawin ay i-comb natin ulit para mas maging okay yung ating kilay. Sumunod sa direksyon na gusto natin. Maglalagay ako ng powder para mas pumantay siya doon sa concealer na nilagay natin. Guys, ito na yung aking kilay on Fleek. Second na kilay, gagawin natin yung bushy brows or feathery brows na nauusong ngayon kasi it gives natural look lang sa ating mga kilay, kagaya ng mga ginagawa ngayon sa mga celebrities. So, ayan na guys, malinis na ulit yung aking kilay. Natanggal ko na yung aking kilay on Fleek. So, next na natin ay yung ating bushy brows or feathery brows. Sa paggawa ng bushy brows or feathery brows, kailangan ng dalawang eyebrow product. It's either clear mascara or brow soap. Pero since wala tayong clear mascara ngayon, at ubos na yung clear mascara na ginagamit ko, ang gagamitin ko ay brow soap. At napansin ko na itong brow soap na to, mas maganda yung consistency niya at mas matagal yung kanyang pagkapit dun sa aking kilay. So, isi-share ko to sa inyo guys. Ito yung gamit ko, yung Bushy Brow by CarlaMarie. Hindi ito sponsored guys. I bought this and ayan, it contains 20 grams. And makikita nyo naman na talagang sulit talaga tong bushy brows na to. Clear lang siya. Ako mahilig gumamit ng tinted kasi dahil nakita nyo naman yung kilay ko, makapal talaga siya. And I like it na mas confident ako kapag clear yung ginagamit ko. And yun na nga guys, dalawa yung binili ko. And kapag binili nyo siya, it comes with this resealable plastic in gold. Wow, ang cute niya. And sa loob ng resealable plastic na to, meron siyang kasamang spoolie and then
meron siyang instruction. Basahin natin yung instruction and what it claims. Itong Bushy Brow by CarlaMarie, it achieved a fuller and natural-looking eyebrows with bushy brow made with castor oil and vitamin E that promotes hair growth. So, how to use it? So, wet the spoolie with water or mist. So, wala akong water na gagamitin dito, pero if kayo, pwedeng water ang gamitin nyo. So, ang gagamitin ko for today ay ang aking setting spray. Now, let's wet the spoolie. Glide the spoolie into the brow soap. So, let's glide it. Let's just glide. Ayan. As you can see it. Ayan. Diba? Kita nyo naman gamit na siya. Pero guys, ayan siya. Puno siya. Makikita nyo, marami yung laman nitong brow soap na to. Shout out kay Ate Jira. Thank you po dahil tinuro nyo sa akin itong brow soap na to. Sabi dito sa instruction, third step, brush the brows upward or on the direction you want your hairs to stand. So, yan. So, kung anong strand or kung anong direction ko gustong gawin. So, mostly, gusto ko talaga siya syempre mataas para ma-achieve natin yung feathery brows. O, diba? Makapit talaga siya, guys. Unang lagay nyo pa lang, makapit na siya. Hindi siya bibitaw. Hindi tulad ng ex mo. Charot. Ayan o, nakikita nyo ba? Yan. Ganyan lang siya. Gusto ko lang, ganyan, natural looking. Kumbaga, dito sa brow soap, hindi ka na masa-stress na maglagay ng powder, tapos concealer. So yan, natural looking lang talaga siya. So, sa fourth step, sabi niya dito, use your favorite eyebrow pencil or gel to add fullness to the brows if desired. So, on my part, hindi na ako maglalagay ng eyebrow pencil or eyebrow powder sa aking kilay dahil mas gusto ko na natural looking na lang siya. Kumbaga alam niyo yun, pag nagmamadali kang malis na or pumasok or pupunta kang gala, nag-late ka na, ganun. Okay na sa akin na ganito na lang yung look, nakataas na lang tong eyebrows ko. And ayan guys, tatapusin ko na lang din tong kabila na to. Kailangan ng eyebrow powder or eyebrow pencil para ma-define yung kilay. Kasi as you can see, naset na siya. And look! Tingnan nyo ang feathery niya. Baka ang pagka-bushy brow. So, ayan guys, na-achieve na nga natin itong ating feathery brows or bushy brow dahil sa brow soap na ginamit natin. And sa mga gustong maka-avail nitong bushy brow by CarlaMarie, I'll put it on the description box below sa Facebook, yung Facebook page nila. And also, you can also contact Miss Jira Bentor Ferrer sa mga gustong mag-avail nito. So, I hope na may natutunan kayo on this video. And para sa mga suggestions nyo guys, comment nyo lang down below. I'll appreciate it. And malay nyo yung suggestion nyo yung susunod na next video ko. So, don't forget to subscribe and click the notification bell down below para maging updated kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you guys for watching. Stay safe and God bless you guys. Bye!